ito na naman tayo sa kitchen. So, nag-request yung anak ko na gagawa daw kami ng beef curry. So, ang gusto nila, itong Japanese curry mix ang ilalagay natin. So, susubukan natin today. So, itong patatas, tsaka itong carrots, tsaka may bell pepper tayo, green and red, which is wala naman nakalagay dyan pero lalagyan natin kasi gusto natin yung mas masarap. Tsaka yung ating beef, so nahiwa na natin ng small cubes. So itatry lang natin today. So abangan natin kung anong maging mangyari. So iyan na. So, ilutuin na natin to another 5 minutes. 5 minutes. Takpan lang natin ito. So, 5 minutes na. So, yun ang ating 5 minutes na siya. So, lalagay natin yung mga gulay, carrots, tsaka yung ating patatas, tsaka itong pepper. Tapos, lagyan natin ng 2 cups of water. Ayan. So, pakuloon lang natin to for another 5 minutes and check until maluto yung ating meat. So, ito after 5 minutes, lutuin pa natin more. Another 5 minutes. Para mas lalong lalapot at mas lalong lalambot yung ating meat. So, check na natin. Ayan na po. So, ito na yung ating beef. Luto na siguro itong ating beef. Siguradong luto na. So, approximately 10 minutes natin pinakuluan itong ating beef.
wala pa siyang lasa kasi yung bali pang lasa niya yung ating carrot. Parang kailangan pa natin another 5 more minutes mga dear. So, itakpan natin ulit yung another 5 more minutes. Alright, 5 minutes. Another 5 minutes mga dear. Sorry mga dear. Ayan, pwedeng-pwede na yon ating pwede ba lang. So, lalagyan natin to. Ito yung bali kanyang panglasa natin. So, i-stir lang natin to hanggang magme-melt. Magme-melt siya. Ayan. Stir natin siya magme-melt. So, ayan muna natin kumukulo. Tulungan natin sa tinidor para mag kaagad. Tapos i-stir natin ng hanggang ma-mix siya the whole thing para dito sa ating beef curry. So medyo nag-dry na siya. Dagdagan natin ng konting sabaw. Yan. Natin ng konting sabaw. Yan. So, tignan natin kung talagang sarap. Yun na nga. Ito na siya. Ito na yung lasa niya na sinasabi nating curry. So, Japanese ang ano niya. Japanese mix. Ayan. Japanese curry mix. Ayan. Sarang curry. Ayan. Yummy! So, hindi na makahintay yung mga anak ko to. Siguradong gusto nilang kumain nito. Kasi ni-request nila to after namin mag-grocery kanina. So, nakita nila ito. Tapos ni-request na to ko daw. So, we'll see. Yeah, kain tayo mga dear. Sarap nito. As in. So, medyo marami yung naluto natin kanina pero kunti na lang siya. Nagustuhan ng aking mga anak. So, yeah! Success!